Hi guys! Welcome sa Jambim TV. Ngayong araw ay ituturo ko naman sa inyo kung paano mag-block ng isang Wi-Fi user sa inyong Converge Skyward router. Kaya wag na natin patagalin guys, pero bago ang lahat, huwag niyong kalimutang mag-subscribe at mag-like at pindutin ang notification bell upang maging updated kayo sa susunod kong mga uploads na video. So bago tayo magsimula, siguraduhin nyo na nakakonect na kayo sa inyong Wi-Fi router. At kung connected na kayo, ang unang gagawin natin ay mag-open ng web browser. Kagaya ng Google Chrome or kahit anong web browser, meron ang cellphone ninyo. So itap lang natin itong Chrome. At dito sa address bar, itype natin yung IP address ng Converge router na makikita sa likod ng router. So dito, i-type natin yung IP address ng router, itong 192.168.1.1. Then i-tap natin itong go. May lalabas na warning dito, nakasulat. Your connection is not private. Attackers might be trying to steal your information from 192.168.1.1. For example, password, messages, or credit cards. Pero okay lang yan guys at huwag kayo mag-alala dahil IP address lang ng router ang bubuksan natin. Kaya itap lang natin itong advanced na makikita natin dito sa baba. Then meron na namang warning dito. Pero sabi ko nga kanina, router lang ang bubuksan natin. Kaya itap lang natin itong proceed to 192.168.1.1 unsafe. So ayan guys, ito na yung login interface ng Converge router. Dito natin itatype yung kanyang username at login password. So dito sa username, ang itype natin ay user. At sa password naman, i-type nyo lang kung ano man yung inyong sariling password. Dahil kung nakapagpalit na kayo ng password dati, ay hindi nagagana yung kanyang default password na user. So, halimbawa sa akin, dahil nakapagpalit na ako ng password, ang itatype ko ay yung aking sariling password. Then, itap natin itong login. So, ayan guys, ito na yung dashboard ng Converge router. At para ma-block natin yung isang Wi-Fi user, ay pumunta lang tayo dito sa security. Then, itap lang natin itong MAC filter. Then, i-check natin itong enable. Ayan, itap lang okay. So dito guys, meron siyang dalawang filter mode. Itong deny list, ang ibig sabihin nito, lahat na MAC address na ilalagay nyo dito ay hindi makakonect sa Wi-Fi router. At ito namang allow list, ang ibig sabihin nito, lahat na MAC address na ilalagay nyo dito ay sila lang ang pwedeng makakonect sa Wi-Fi router. So dahil magbablock tayo ng Wi-Fi user, ang piliin natin ay itong deny list. At para makablock tayo ay itap lang natin itong add. Ayan guys, dito sa MAC access control, dito natin itatype yung name at MAC address ng isang Wi-Fi user na gusto nating i-block. At dahil wala pa tayong mailagay na MAC address dito, ay babalik muna tayo doon sa status. Then, itap natin itong LAN info. Then, dito sa device list, meron siyang dalawang kategory, itong LAN device list na walang nakakunik. At itong Wi-Fi device list na mayroong apat na device na nakakunik. At lahat yan ay nakakunik sa 2.4G Wi-Fi network. At kung mayroong nahalo dyan na hindi naman sa atin, ay yun ang ibablock natin. Halimbawa, itong Galaxy 18S ay hindi naman sa atin. At gusto natin siyang iblock. Ang gagawin lang natin ay i-copy yung kanyang MAC address.
Then pagkatapos, balik ulit tayo doon sa security. Then tap Mac filter. Then itap natin itong add. So dito sa filter name, halimbawa ang ilalagay natin ay CP1. Then dito sa MAC address, ilagay natin yung MAC address ng Galaxy 18S. Then pagkatapos, itap natin confirm. So ayan guys, naka-block na yung Galaxy 18S at hindi na siya pwedeng mag-connect sa ating Wi-Fi kahit alam niya yung Wi-Fi password. Para malaman natin kung naka-block na nga talaga yung Galaxy 18S, ay itry natin i-connect yung mismong cellphone doon sa ating Wi-Fi router. So i-log out na natin. So dito guys, meron tayong dalawang Wi-Fi internet connection. Itong Janmem 2.4G at Converge Skyward 2.4G. At itry natin mag-connect dito sa Converge Skyward 2.4G na kung saan ay nakablock yung ating cellphone. Itap lang natin yan. Then itype natin yung kanyang Wi-Fi password. Then tap connect. Ayan guys, nakasulat dito, could not connect to network. Ibig sabihin, nakablock yung ating cellphone dito sa Converge Skyward router. Itap lang natin, okay. Next naman ay itry natin mag-connect dito sa Janmem 2.4G na kung saan ay hindi nakablock yung ating cellphone. Itap lang natin yan. Then, itype natin yung kanyang Wi-Fi password. Then, tap connect. Ayan guys, nakapag-connect tayo dito. Dahil hindi naka-block yung ating cellphone. So ayan guys, ganyan lang kadali mag-block ng isang Wi-Fi user sa inyong Converge Skyward router. Hanggang dito na lang muna, ako po si Rodolfo Membreve Jr. At huwag niyong kalimutang mag-subscribe at mag-like at pindutin ang notification bell upang maging updated kayo sa susunod kong mga uploads na video. Bye!